Bible says in Colossians 2:8, "Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ." So bilang mga anak ng Diyos, nararapat lamang na maging aware tayo o conscious sa mga bagay-bagay na pwede makasira sa ating mga buhay. Tama ka dyan, sis Mian. Dapat maging alert and vigilant tayo sa mga wiles of the devil. Yes, tama kayo dyan. No? Dapat alam natin kung ano ang fake at legit. Ang mga bagay-bagay na matatagpuan natin sa Panginoong Hesukristo, yan ang 100% legit. Kaya naman mga ka-BYI, ang tanong namin ngayon, how is your Christian life? Is it full of fake or is it 100% legit? Yan ang pag-uusapan natin ngayong hapon na ito dito sa DOC. Kaya naman mga ka-BYI, tayo na't makinig. Makipagtalakayan. At matuto dito sa Doktor! Yay! Woo! Alright, we would like to welcome everyone sa ating DOC. Ayan, no? So, medyo nakakapanibago ulit kasi last time we have new hosts, di ba? New faces. Pero ngayon naman, ayan, yung mga background natin. Yan ang nawala. Nawala Medyo sila. nawala yung mga studio audience Oo. natin. Ayan. So, batiin naman natin ang mga sumusubaybay sa ating programa dyan sa Zoom and Facebook. Kaway naman kayo dyan. Yes, oo. Alam nyo ba, I think, Ma'am Faye, it's our first time to go live on Facebook. Tama. I mean, second time na ba? Second time. Ayan. Kasi naka-ano tayo dati, di ba, private. Naka-private tayo, pero ngayon talagang mga full-fledged artista na tayo. Yan! Yes, okay. Baka ma-discover. Madi-discover na tayo. Kasi, Hindi ko alam eh. ayan, mukhang ano ka, sir? Tawag TV3. dito. Net 25. Waistline ko yun. Joke lang. Okay, no? So, I hope kahit na wala yung mga studio audience natin, nakasubaybay pa rin yung mga home viewers Ayan. natin. Mga TFC subscribers. Yes. Batiin natin sila, Ma'am Faye. Sino ba ang nasa Zoom natin ngayong Yan. araw na ito? Nanin natin muna ang mga brethren from Hawaii. Wow! How are you people of Hawaii? Kumusta po kayo? Gusto po kayo dyan? Andyan si Ayan, I think nandyan yung pinakabata nating BYIer, si Ninang Josie. Ayan, Ninang Josie. Ayan. We love Toblerones. Ayan. Ayan, sino pa? Meron pa tayong mga brethren from Claveria. Ayan, mukhang wala pa yung mga taga-Claveria. Meron. Ayan. Ayan. Hello. Mukhang wala ngayon yung nanay nyo. Naglalabas siguro. Naglalabas. Si Parang anda si Mayora. Asan si Mayora? Ayun, Asan nasa si likod. Aling Rica. Ayan. Wala si Aling Rica. Nag-photoshoot. Next is mga brethren from Lawag. Yes, hello. Ayan po. Ito yung Ah, matulungan. Nagasca family. Wala na? Lagaska family. Hello sa sarili ko. Alam niyo itong mga Lagaska family, ito yung, di ba, last time, tawag dito, Nag-morning walk sila tapos nag-distribute ng yes, they tracts. had their morning walks and gumagawa rin sila ng kanilang own track. Sila yung Oh, praise God. no? Yan. Baka next time, magpiprint na rin sila ng banner ni Nagpiprintan Ram ng ano? para sa atin. Kasi mukhang fans natin itong Lagaska Parang family. ako. Parang lang. Next, Pa-sponsor natin sa kanila. Sponsor. Yeah. Ayan. next naman ang mga brethren natin from Pasuki. Yes, hello, brethren from Pasuki. Ayan, andyan po ba si Ma'am Marisa? Kasi sabi nila magpapa-ice cream po si Ma'am Marisa. Yan, Ma'am Birthday niya Marisa. kahapon, di ba? Yes, birthday po kahapon ni Ma'am kahapon. Marisa. Batiin po natin siya. Ayan. Happy birthday. Happy 42nd Happy birthday. 42nd Hindi, birthday. 43rd. Ay, 43rd Ay, na sorry. ba? Ayan, no? Happy birthday po, Ma'am Marisa. Next is ang brethren natin from Bacara. Ayan, Ayan, oo nga. dyan si Ate oo. Regine. Hello, Hello, Mr. Ate Si Regine. Regine. Hello mga bata. Hello, mga bata. Saan kayong mga bata? Wala sila. Oo, wala yung mga taga... Hello, si Sir Dassel. Ayan si Kuya nga. Dassel. Wow, Dassel. Pang seryoso natin, Dassel, ah. Mga brethren natin sa Australia. Yan, Australia.
Nakaano sila. Naka-off ang cam. Hello. Mga Ayan. mate natin sa Australia. Natutulog pa sila. Ayan, si Brother Reagan. Ayan. Yan si, Ayan na, Ay, nagdadrive pa sila. nagdadrive. On the way ba kayo Sila. dito sa Bacara? Sana all may kotse. nag-drive On the way na ata sila papunta dito, Kuya Jibran. On the way na sila dito sa sa sanctuary On natin. the way na sila. Hintayin namin sila. Ingat po. Asan si Gretchen? Baka di lang natin makita. Hindi, baka na, Naka-off yung Kayo cam. nga, sis Gretchen. Naka-off yung cam Naka-off yung camera. Brother Brian. Yan. Yeah. So may mga 30 Naka-FB live viewers daw tayo siya. sa FB Live. Hello sa mga viewers natin dyan. Ayan si Sis Gretchen. Hello. Ayan. Ready ka na Sinabot sa... si Kuya Brother Nielsen. Nielsen. Nandun si Kuya Nielsen. Ay, Alright. And po sa ating FB page, ayan, no, sa ating FB page, meron daw pong nanonood na 30,000! Wow! 30. Ayan, syempre ano pa lang, kasi mula pa lang tayo, no? So, with the grace of God, ayan, maniwala lang tayo, ayan, magkakatuto rin na magkaka-views tayo ng 30,000. Keep the faith. Yes, oo nga. Siguro pag nagpa-raffle tayo ng bahay at lupa. Okay, ayan. Okay, so who else ang nasa Zoom natin? Ayan, I think dyan si Brother MM. Hello, Brother MM. Ayan. Yung sa family andun din. Yes, and the Sao family. Full Ayan, force. Po, no? Full force sila. nung bumisita po ako sa sanctuary sa Hawaii. Wow, sana ako nakakabisita sa Hawaii. Nabit ko yung mga brethren natin sa Hawaii. Oo, And sige nga. nakaka-nosebleed. Gusto ko makipag-usap pero yes, yun lang. Pero na-meet ko sila, yung mga brethren natin dyan sa Hawaii. Ang ganda ng church natin sa Hawaii. Buti na lang dito sa Zoom, hindi natin sila nakakausap. No? Medyo mas iwasan natin sila kasi Nahihirapan baka tayo. Nahihirapan English tayo. sila eh. Oo. Pati yung service na naka-English naman. Oh, grabe. Wow, grabe. Naka-nosebleed. Okay, ayan no. Anyways, no, kumustahin lang natin yung mga natin, yung mga viewers natin, especially yung mga ka-BYIs natin, no? Kumusta naman po yung inyong pagsagot sa ating, hindi kita pagsagot eh. Kumusta yung Ang devotion natin. Yes, yung naging devotion ninyo sa ating lesson, no? So this is our lesson 11, no? So napakaganda nung naisip ng ating pastor, yung wisdom na binigay sa kanya na instead na parang assignment na ibigay sa atin is that we will have it as our daily devotion. And yun nga, no, napakaganda ng learning ng ating lesson 11. Okay, and yan yung topic natin for today. Yan. Ano nga ba yung topic natin sa lesson 11, Ma'am Faye? Sige nga, ito. Pag-isip yan. Love of God. Slow kasi yung internet sa bahay, biglang gano'n. Yes. So, Sir JJ, ano yung, give us a little background about our lesson One 11. word na lang, one word. One word. One word. In one word. Na-scam ako. Na-scam ako. Na-scam ka? Oo. Nabudol-budol ba't na. naman na-scam? Oo, uso ngayon ng scam eh. Oo, yun nga eh. Oo. Alam nyo ba, ang pagsusot ng face mask nakaka-scam yan? Bakit? Oo, Bakit kasi kaya akala mo ganun? maganda yun. Akala mo gwapo yung nakasuot. Yan. Pero pag tinanggal, Tapos, mas maganda. Mas maganda. Mas Oo, maganda. Ayan. So, So, tanggal na-scam. mo Yun yung pala face. eh. Try nga natin kay Joseph. Kitanggal nga Joseph yung face mask mo. Tignan natin. Ay, oh. Ay. Suot mo na lang, Brad. Sige, suot. Okay, bakit nasabi mo, Sir Joseph, na scam, na-scam ka? Hindi ganito. Nung 'di ba nung di pa ako saved, nung elementary days, kapag kinakabahan ako, yung alam mo yung bato pinalalagay sa bulsa mo Oo, no? para hindi ka daw kabahan. ganun. Kabahan. Ganun yung pinapagawa sa akin. Pero nung na-save na ako, hindi ko na yun ginagawa. Oh, buti na lang amen. buti na lang Kuya Bryle. Siguro kung tuloy-tuloy na kung hindi pa ako save, baka hindi na sa bulsa ko pinalagay yung bato. Saan na? Saan na? Baka linunok ko na tapos darn na parang ganun. Hindi, joke lang. Naging superhero ka na. Sabi niya, Darno. Darno. Kasi sa lesson natin, no, so dun sa binasa mong verse kanina, doon sa Oo. second
Colossians 2:18. Colossians 2, oo. Colossians Diba doon nandun yung mga naka-indicate doon yung mga pwedeng makasira sa atin. Ano ba ang mga yon, no? So we have the philosophies, vain deceit. the world, vain deceit, Tradition of men. traditions of men. So, di ba? Yung sa tradition, nagfo-fall doon eh. Yung sa Oo, tradition yung- of men, ginagawa yun. Pag kinakabahan ka daw, magbulsa ka ng Bato. bato. Oo. Mukhang ako ata yung nakalunok ng bato kuya. Mukhang hindi naman ikaw. Oo. So pag-usapan natin yan. O, kayo ba, Ma'am Faye and Ma'am May Ann, meron bang mga traditions na ginagawa ninyo nung kayo pa ay hindi pa saved na eventually nung kayo na-save na-realize nyo, hindi pala ito ano ba to? Hindi pala ito sang-ayon sa turo ng Bible. So meron ba kayong mga instances na gano'n? Ikaw, Ate Mayan. Ako, meron akong naalala eh. Kasi every New Year, kapag 12 midnight, pag New Year, ang kadalasan ginagawa ko is tumatalon ako para naman daw tumangkad ako. So, yun ang paniniwala ko. Tumangkad. Pero hindi ka tumangkad. Pero hindi naman ako tumangkad. Pero hindi ka naman nauuntog sa Hindi sa naman doorknob. ako namuuntog sa pintuan. Baka naman, ma'am, tumangkad ka. Dati nasa puso ka niya, ngayon nasa isipan ka na Wow. niya. Wow! Sabi nga namin. Ang dami ka ng busy ha. Excited lang ako sa ano ni ma'am. Ikaw naman, Sister Faye, ayan. Ano yung sa tingin mo, yung may share mo na parang ginagawa mo noon na hindi mo na ginagawa ngayon? Hindi naman sa ginawa, pero yung mga haka-haka noon sa pag malapit na kasi ang board exam, mas sabi nga, yung iba, sabi nila, habang lumalapit sa board exam, lumalapit ka raw sa Diyos. Kasi ninenervyos ka na kung papas ako o hindi. So maraming haka-haka. For example, yung sobrang sikat na mag-underwear daw ng red, yan. Mga classmates ko noon, nung malapit na ng board exam, pumunta na sa, bumili na ng mga red na underwear, mga doon. Tapos, meron pa yung technique, ma'am yung Ate Mayan, yung pagkatapos daw ng every subject, puputulin mo yung pencil mo para Pabasa ka. Pumasa. Or Para hindi ka na mo mag-retake. So ngayon, actually, sa sobrang dami ng gumagawa nun, yung PRC, gumawa na sila ng way para hindi gawin ng mga bata yun. After the exam, pwede mong i-donate yung lapis mo. So yun yung solution nila sa dami ng nagpuputol ng pencil after the exam. Yes. Pero hopefully, hindi ka naman nag-retake. I mean, First taker siya. First taker. Oh, no? by By the God's grace of grace. God. Oh. Ayan. Pinutol mo ba yung noon, yung pencil Hindi ko mo? maputo, sobrang liit na ng pencil ko. Hindi, naka-ballpen kasi kami noon, kaya. Shading na. Ayan. Ako naman Ikaw, hindi Kuya naman Brian. hindi naman siya tradition or philosophy, pero parang scenario siya kung saan na-scam ako. Scam ka talaga. Oo, na-scam ako kasi nung graduation ko, di syempre may graduation ko ng college. Ayan. Di syempre may konting handaan, ganyan. Di syempre marami ring bisita, ganyan, may mga regalo, especially Ayan. mga cash gift. Ayan. Oo, cash Oo, gift. nakita Yan ng yung nanay ko. pinaka-exciting. Nakita Kita ng yun. nanay ko, oo. Sabi niya, anak, Patay tayo dyan. itago natin pera mo. Tinago It's a talaga. Oo, tinago. So, hanggang ngayon, tinatanong ko sa kanya, nakatago pa rin niya. Sabi naman niya. May interest Baka na yun ganun din ngayon. sa Ha? yung mga kapatid mo, ganun din. Ganun din, oo, ganun din. Na-scam talaga. Lahat sila, nung dedication nila, nung Nananawagan. birthday nila, tinago lahat ng nanay namin yung pera namin. Nananawagan po kami kay tita. Oo. Ayan, so, yun yung mga natin, mga nakakatawang scenarios or nakakatawang traditions na ginagawa natin nung tayo pa ay hindi ligtas. But praise God, no? Kayo ba mga ka-BYIers, thankful kayo na kayo ay na-save at nalaman nyo ang katotohanan about these traditions? Ayan, no? So, you can shout amen or type amen sa ating chat box kung kayo ay sumasang-ayon. Okay, no? So, gusto rin namin malaman ang mga experiences ninyo, kaya naman kayo naman ang tatanungin namin ngayong araw na ito. So, for our question of the day, ayan, Sir JJ. Ito ang ating question of the day. Ano ang mga makamundong bagay o filosofiya na tinalikuran mo na mula nang ikaw ay naging anak ng Diyos? Ulitin ko,
Ano ang mga makambundong bagay o filosofiya na tinalikuran mo na mula nang ikaw ay naging anak ng Diyos? Para sa ating mga viewers na naka-Zoom, ilagay lamang po natin ang ating mga answers sa ating chat box. At para sa mga nasa FB Live, ilagay po natin yan sa comment box. Babasahin natin yan in a while. Alright, ayan, maraming salamat Sir JJ, no? So please, mga ka-BYIers, participate kayong pong mga nasa Zoom, no? Please let us know kung ano ang mga kuro-kuro ninyo dyan. Ayan, no? I-share naman ninyo sa amin. Ayan. At syempre, para rin sa ating mga nasa FB Live. Ayan, okay, no? So, at this Habang stage, hinihintay natin yan, habang oh. hinihintay namin kayong mag-type, kasi alam ko excited kayong lahat eh. Mas excited kayong mag-type kaysa dito sa next na gagawin natin. Ano ba ang next activity natin, Ma'am Mayan? Ayan, so maglalaro na tayo ngayon. Ang game natin this afternoon ay What's in the Box. So, Ayan! Yay! Ayan! box hulaan yung natin. laman ng box natin. Ang Ayan. mahiwagang box. box. Ayan. Ang mananalo ng game na to ay... Ay, ano yung price, Ma'am? Sandali lang, ma'am. Ate Bilangin Faye? ko lang yung ating... Sige, 1,000. Sige. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, Saan nang galing? 5,000, 6,000, 7,000 na tao ang masisay kung ibibigay niyo ang mga tracks na to. Alright! Panalo na nila ay ayan. tracks. Oo. For the very first time po, no, kami po ay mamimigay ng limpak na trucks! Ayan. Trucks po. Gospel Parang trucks. hindi kayo masaya. Hindi kayo masaya. Walang masaya. Diba no? meron pang special prize galing kay Sir Kuya J, kay Brother J, Joseph daw. Yes, ayan. Ayan. Ang mga makakahula po ng mga items natin sa ating box ay hindi lamang po mananalo ng gospel tracks, kayo rin po ay bibigyan namin ng sangkatutak na cellphone load worth 50 pesos. Wow! Pang-online class, kayo naman. Pag mayaman na tayo, ayan, mga 500 na, ganun na. no? Wow! Okay. Okay. Ayun. Ayan, so simulan na natin. Okay, sa ating first item. Ayan. Ako First nakatulong ako sa... item in the Ay, box. Okay, so, Sir Brian, Ayan. ano yung unang clue natin? Okay. Para sa ating mga winners, ayan, no, since meron tayong two platforms today, yung sa ating live and yung sa ating Zoom. Minsan kasi mas nauna talaga ang Zoom kaysa sa FB Oo. Live. So, we will have two winners each item. Ayan. So, Sir JJ. Times two? Hindi, sige. two? Hindi Okay, sige, naman. sige. Isusupport ka naman ni Sister Faye. Pati naman si Sis Mia, di ba? Oo. Kasi ikaw. Basta tayo lang lahat. Damay-damay. Damay-damay na pala ito. Ayan na, so sa mga nanonood sa ating FB page, kasali rin po kayo. Ayan na, we'll get one from the FB Live and one from the Zoom. Okay, sa ating first item. First item. Okay. First clue. First clue. Ayan. Ay, Ano ba yung pinaka-clue natin hindi, sa actually, yung Just commonality General? ng tatlong bagay, yung mga Oo. bagay na nandito is Protection. Protection. Ayan. Ayan. Hindi po agimat ha, protection. Ayan. No? Yan po yung Anting-anting. keyword po natin sa mga items na nandito sa box natin. Ayan. Ginagamit natin sila bilang protection. Ayan. So yung first item natin, ayan. Ito po ay makinis. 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 Naku, Wow. Makinis May ba? nag-answer na ba? Patingin. Sobrang kinis nito. Sobrang kinis. May nag-answer na yata. Ha? May nag-answer na daw, hindi pa tayo nag-go. Ay, Paano yan, Kuya antayin Brian? natin yung go. Antayin natin yung go. Okay. Yes. Oo. So disqualified yung nag-answer. Okay, sige. Go na ba? Okay, second clue. Ayan, pag Kuya- sinabi na Brother namin yung Brian. first clue, Nag-go pwede ba? na kayong mag-answer. Magsagot. Oo. Sige. Okay. Doon tayo sa next item Next natin. item Oh, natin. ano muna ha? Invalid muna yung, Valid yung yung first isa. question. Okay. Okay, second Okay, ito item. second. Okay, second item. So, Ito po first ay clue.
Ito po ay iniinom. Iniinom. Ano ba yan? Water dispenser! Patingin nga ako ng water Parang dispenser. hindi kasha dito Pwede, sa pwede, box. pwede, pwede. Pwede. Pwede? Pwede. Pag binato mo ito, masasaktan ka. Oh, ha? Sa second item natin, ito po ay Kapag iniinom. binumusan ka, Pwede, pwede rin pag pambuhos. pambukas pwede. Oo nga. Kung gusto mo, pwede rin panligo. Di nga. Hindi po. Fake news po sila. Fake news po yung kanilang mga clue. Ang first clue natin po, ito po ay iniinom. Yun ang legit. Yan yung legit. Doon ay Oo, legit. maraming Ayan. fake eh. Oh. Okay, pangalawang, wala, sabi nila, face mask. Iniinom ba ang face mask? Bottled water. Bottled water. Hindi, ayan. Hindi. Okay, Bigyan pa natin ng clue. bigyan pa natin ng Second second clue. clue. Ito po ay mabuti sa kalusugan. Mabuti sa Mabuti po kalusugan. sa kalusugan. Ano yan, iniinom, mabuti sa kalusugan. When we say iniinom pala, ito ay liquid, ha? Kasi baka syempre, baka sabihin nila gamot, di ba? Alaksan, Biogesic. Ito po ay liquid, kaya ito iniinom. Ayan. Yes. Pangalawa, ito po Or may ay nagsagot. Milk tea daw. Sagot na, milk milk tea! tea. Malapit na. Malapit na. Ayan. Mabuti talaga yan sa ating kalusugan. Mabuti daw sa ating kalusugan. I think mabuti sa kalusugan ni Sis Love Oo Faye. nga, parang para kay Teacher Love Faith Hindi siya daw yun. nakakatulog kapag walang milk tea. Ayan. Kasi sabi ni Christine Parico, alcohol. Iniinom po. ba yan, sister? Sabihin mo sa amin ang katotohanan. Sabi nila Gatorade, sabi ni Lex. Wala Lipton pa. tea. Nako, Green hindi. tea daw, green May tea. Green vitamins. Okay. May nagsabi milk. Okay. Ito po ang lasa nito. Detox. Ito po ang lasa ng ating iniinom. Na. Maasim-asim na manamis-namis. Ano ba to? Asim Maasim- naman na miss na. Kili-kili. Maasim-asim na manamis-namis. Ay, Kalamansi masagot. juice. Kalamansi juice. Kalamansi juice, lemon juice. Ayan. Sa ating FB Live, ano ba ito? FB Live? Yogurt. Yogurt. Yogurt daw. Yogurt. Yogurt? Malapit-lapit Malapit na. Lapit-lapit na. Oo nga. Malapit-lapit na. Ayan. Mukhang Ayan. may nakasagot na. Sa ating Zoom meron na daw. FB FB Live. Live? Meron. Itong FB Live ko kasi ano ba to? At meron na rin sa Zoom. Ayan. So sa ating FB Live, ang nakasagot po ay si Sir Dexter. Sir Ay, si Sir Lester. Si Lester. Kuya Lester. Oo. Oo. Siyempre, doktor, alam mo Oo, mga... alam niya. ano. Tapos sa Zoom, Sa Zoom naman, lagas ka pa. Lagasca Ayan, Family. so, Ayan, tamang sagot. Ang sagot ay, okay ka ba, Chan? Yapo. Yakult. Ayan. Ayan. Diba? Iniinom ba yan? Yes, iniinom. No? Mabuti sa kalusugan? Yes. Ano Siyempre, yung lasa? lasa maasim-asim na manamis-namis. Ayan, congratulations sa ating winners. Ayan. Lagasca Family. Isa lang ha, sa Lagasca Family. Baka kayong lahat, baka sabihin nyo mayroon kayong load lahat. Tig-50 sila. Balik namin Okay, sa and box. sa ating FB Live si Doc Lester. Ayan, no? And for our next item, ayan, Ayan. no? Ito, yung next item natin, ayan, ito ay Ano? Makinis din daw, sabi makinis rin daw. Mahaba ba yan? Mahaba? Mabigat? Mahaba. Mahaba, Mahaba, rin? mahaba din. Okay. Alam ba natin to? Okay. May idea. Pag sinampal to sa'yo, masakit. Ano? Pag sinampal sa'yo, masakit. Pag sinampal daw sa'yo, masakit. Oh, anong kulay? Anong kulay? Pwede rin Kahit kasi anong ibang kulay kulay. to. Oh, pwedeng may Brother, ibang kulay. iba-iba rin ang kulay eh. Ano bang specific kasing isasagot natin? Specific sila sa isasagot. Baka makita na nila. Oo. Oo nga. Makapal. Makapal siya. Makapal. Makapal. Tama. Yes, Pwede. makapal po ito. Pwedeng makapal. Sabi nga natin kanina, protection. Protection. So, Yun yung pinaka-keyword. Yun yung pinaka-keyword. Protection, oh, Protection. makapal. Makapal. Pwede na Mahaba. kayong sumagot? Beauty derm daw. Iniingatan siya. Face. Kapote.
Kapote. Ayan. Layo. Sige, bigyan pa Ito natin ba sila ng ay- clue. Nababasa? I mean, nababasa or nababasa? Ay, Ayan, nako, sa ang ating... bilis. Oh, may nakahula ka agad. May nakahula ka agad sa Oo ating nga, sa Zoom. Zoom. Ayan, si... Ate Gretchen. Ay, buti lang sa Australia, pag ang mga brethren abroad, kasi hindi na natin binibigyan ng ng prize. Kasi syempre, hindi naman, wala naman silang smart SIM card. Sa FB Live, meron sa FB Live. Sa FB Live, meron nang nakakuha. Oo. Si Sir John Paul Kakal. Ayan, no? Isa rin sa mga sponsors natin yan. Kaya hindi na yan magpapaload. Ang tamang sagot ay... Ang tamang sagot ay, yan, ang ating Yan. ultimate protection as Christians, it's the Bible. Ayan. Congratulations. Oo, no? Ayan. Sa ating mga winners. Ayan. Okay, so... Wala na Wala na item. tayo. Wala lang item. Meron bang isa? Ay, wala na. Kasi Wala. nahulaan nila kanina Nahulaan yung na isa. nila Yan. So, kanina. congratulations po sa ating mga winners. Palakpakan naman natin sila. Yay! Ang gagaling nila. O, mga manghuhula talaga sila. Okay. Ayan. So, at this point naman, ayan, no, I hope you enjoyed yung game natin. No? We'll have more games next time. Okay? So, at this point, ayan, bilang nasabi natin, we have mentioned last time that every episode we will hear some young people, fellow BYIers, who will be sharing their testimonies. You know? So, alam nyo, kanina pinag-uusapan natin yung scam, di ba? Oo. And alam nyo, as Christians, sometimes we are vulnerable doon sa scam ng devil, di ba? Sometimes finifeed tayo ng devil ng mga seemingly magagandang bagay. At ano yung nagiging effect? Parang nalalayo tayo sa Panginoon. There are times that we feel backslidden, tama? And ito ay this story, parang this scenario became real sa isa sa mga buhay ng isang BYIer natin, no? Wow! So, but sa pamamagitan ng paggamit ng Panginoon sa ating pastor at sa mga brethren na kasama niya, he was able to be restored with the Lord. So, yun naman ang importante. So, we are very excited to hear the testimony of one of the BYIers in Australia. No? So, Wow. let us call on, ayan, sa ating screen, si Brother Nielsen. Ayan, Brother Nielsen, pasok! Ayan. Brad Wilson. Once again, let's welcome, ayan, Brother Nielsen. Ito pa yata. Ayan, andyan na siya. Kagaya ni Brother Nielsen Kakapsat, actually namin duwanak nga na safe. Yung muna kit sinera nak ni Brother Erwin yung na time kit inawis dak nga mapan di church kit napanak Kakapsat. Tapos kit hindi may kadong kit ada camp J batak di J paay ket di jay dinamag iti ni Pastor Provino adu kami di kakabsat nga ano dalam kanta Brother Jerry Peledi dinamag da kanya pino turwet lang isip kami di jay kakabsat nga ano nga time ket inamin mo nga amet lang ang masigurado ti langit ti turungan mi. Tapos DJ Kapsat na save na ka DJ nga Rabi idi May 21 2008 DJ Kapsat nabayad at nga Kristyano ng Kapsat. Ken idi ano Kapsat Si idi Justin. yung madayo na kita no yapon. Actually kakabsat ket DJ pinaka-safe ko ket termi nga nakabarbara iti
spiritual life ko, termi nga nagkaroon ti pinagserve ko ti Apo, sulwining kita, sulwining aming igid-igid, tapos tumultulong iti church me, nakabarbara na nagsaserve ti Apo, tapos tijay, kunay na agdebusyon, nagkararag, ken idi yung madayon na iti klaberyan kakabsat, na napadasat nga linabanan iti lobong kakabsat yung gusto tayo kunada nga sino ti kadkadwam kit adatay time na nga agbaling ka nga kasyay nga mabaling nga may ayos ka, even though na nakapait-pait bulak hindi kakabsat ng nusin kakadong talaga kakabsat kat talaga nga bumao deta spirit deta pinagsabi di Apo DJ kakabsat DJ nga tayo kat hindi nagbasat ti Ilocos kat talaga nga nagkaro kakabsat iti inupubrak iti lobong kasla tay siyak digiti inupubrak iti lobong kakabsat kat halos siyak na padasak sa amin nga kalulukwan kadaanan amin pinagilong napadasak amin basta kakabsat digiti kinaranggas iti ububrahan ti lobong kakabsat ket nataramida tapos idi nagabroad akon kakabsat after graduation kun nagubra na PJ Dubai mas lalo man kakabsat nga imadayon na ti Apo nga kastetay DJ nga time nga tay aga nananak pa yung kakabsat nga kaslaawan ti Jose nga anan kakabsat ti kararandak nga kararat kit kasla in renekpan sa peti Diyos ti lapayag nan kakabsat nga anan nga dinggin na ko kakabsat ti kinado ti basbason nga naramida kon kakabsat di nga tayong kakabsat ket nagrigat ti diyan nga kasi nga burek ka nga ori kararat ket no hanga dingdinggen ti Apo ta kararat mo ket nagsakit ti Rick na kakabsat nga kasi tay awaling kakabsat so tay ko nga nagrigat ti iti biyak ti ang backslide kakabsat nga tay ora kasano ti pinagkarkararag mo ket awan ti hangamangeg ti Dios deta kararag mo kasi ti karigat ti backslide kakabsat ken idi kakabsat idi kung kunay ko challenge ti Apo nga kasjay nga kami iti bendisyon kasi di graduate ti college sa kakabsat ket ti pinangarap ko ket agpabak ng lata ti lobong adu ti kasla kwarta lata kasjay ken naam idi idi ada nagti abroad ket di lata kakabsat kwarta ti at panunod ko nga agpaado jak pinanunutin kakabsat iti trabaho ti Apo nga isugamit ti ka-importante an DJ kakabsat nagawid imayat iti Australia DJ kakabsat nga na nagsubli ti barak ti trabaho ti Apo ditoy nga DJ gapo nga dati even though ada papapanami nga service di kakabsat iti nga church kasla tay kurang tay kaslahan nga kaya nga mabalbaliwan yung di nangigat iti preaching ni Pastor Proby nga nga di June 7 2020 di mo na service ket termi nga na agip ibiti kakabsat di pelarugina ang ganat lipas ang ganat trabi agip ibita kakabsat di nga preaching nga DJ essentiality of our faith nga kunana jacket faith more important nga talaga nga iti kunana ket faith more important kunana kasi ti demonyo nga talaga muna nga perjing ket DJ deta pamatim kasi was ka pinerditi demonyo deta pamati maglalo digiti workers ti na tamaan na siyempre awan iti
hanya guru iti ministry kada pinagserbi ta ako so dati ti Satan ti was ka try na kat digiti penya kunan pastor Provisto di jaga sa ken digiti ken di biag ni Pedro kakapsat nga kunan pastor Provi nga ni Pedro ket may isang isuna ket in-deny na ni Jesus Christ kasi nagmet kakapsat idi dapat ay bagada kanya kidi nga Brad, iti religion mo, nada kanya kinikat, iba kakapsat ket born again, jaki bagat baptist, ibiyata, mabait jacket, met nga tay may ramraman iti church ko kakapsat, kasi di ka grabe iti kakapsat, ken di kakapsat, gaputi ti preaching ni Pastor Probi di John 7, nga di essentiality of our faith talaga nga nabalbaliwan na kakapsat nga uray lang talaga nga nagvalue kat DJ kasla rugit ti puso kon kakapsat nga patuloy ti lubong madin ken DJ kakapsat nadaluson iti puso kararwak ken panunod kakapsat ket no nadalus iti bagim makapagserbi ka nga nalang ti Apo surrender mo digiti rugit nga DJ kakapsat lati agkigin nararat tayo kakapsat pasensya kayo medyo agana na nervous sa kakapsat. Alright, thank you very much, Brother Nielsen, for that very inspiring testimony. No? So, Wow! oo, at tayo, dumadaan tayo sa ganung sitwasyon, di ba? Yung medyo, tayo nakarungamin iti kasi lang buyod tilubong, di ba, ma'am? Tama. Ayan, oo. At kung hindi ka established and rooted Built sa up. doctrines natin, sa mga prinsipyo na pinapangaral sa ating church talagang we will be easily swayed away by the world. Ayan. No? But Easily swayed, easily ma-stumble, Yes. at ma-stop spiritually. But God is the God of second chances. tama, yun naman yung ating pinagpapasalamat that God gives second chances chances. sa atin. Ayan, so thank you very much. Ayan, no? So sa ating mga ka-BYIers, baka kayo na ang susunod na kakausapin namin, ipipm namin at magbibigay ng testimony sa ating DOC. Ayan, no? So abang-abang lang. Ayan, no? Huwag nyo kaming iba-block, ha? Baka sabi nyo, mayayin ako seryoso. Huwag na ko yung it's all for the Lord. Ayan. Okay. So ngayon naman, ayan, tignan natin, Sir JJ, no, ang result ng naging soul winning activity natin last week. Ayan. Yan, yung professions of faith natin for last week, we have 82 at yung tracts distributed, we have 559. Wow! Amen! 559. Amen. So yung breakdown niya, mga BYI from Bacara, we have 76 tracts and 28 professions of faith. Yes. BYI Lawag, we have 176 tracts and 5 professions of faith. Sa mga taga-Pasukin, we have 156 tracts and 19 professions of faith. BYI Claveria, 147 tracts and 18 professions of faith. At sa mga BYI from Australia, we have 4 tracts and 12 professions of faith. Wow! Ayan, no? Praise God praise God sa result ng ating soul winning activity this week. So, I believe we have some pictures. Ayan, no? Tingnan natin kung nandyan po yung ating mga pagmumukha. Ayan. Okay, so this is BYI Bacara, Bacara, tama. brethren Ayan, natin. yes, si Sister Regine. Ayan, no? Regine will also be sharing mamaya yung share the word, share a word, kung sino yung mga nasharean niya ng gospel. Ayan. Okay. Next. BYI Australia. Yes, BYI Australia and BYI Lawag. Lawag. Ayan, si Sir Regan. Ayan, no? So, parang may sinulwiningan pa siya online, oh. Oh, Ayan, online. and then Wow. isa sa mukhang Ayan.
Sa mukhang sa bahay ata yan. Tapos si Brother Dexter itong nagdadrive yata dito. Yes, si Brother Dexter. Ayan, no? May mga ano to, mga kinidnap siya. Oo, may mga sinakay siya sa kanyang kotse. Ayan. Okay, at syempre yung ating mga active na BYI members sa Members Lawag, sa ang Lawag. Nagasca family. Right. Tapos may good news center pa yata dun sa isa. Yes, sino yung may good news center? Wow, praise God. Amen. I think si Regine. Ayan. Okay, so this is still sa ating BYI Claveria, no? Nakikita ko si Mayora, yun si Mayora, Australia. We have Nielsen, Brother Nielsen and Sister Gretchen. Wow! Wow, ayan, no? Wala na Wala na. picture. Ayan, okay. So, mga BYIers natin, no, who are actively participating sa ating soul winning and track distributions, if we have pictures, no, just send it sa ating group chat dun sa DOC Enrolled para ma-include natin siya, no. Kasi syempre, it's also our joy, no, na makita na you are participating and Amen. you are doing your part in sharing the word of God or the gospel. Ayan, no? So, ngayon, magkukwento sa atin, ayan, ng kanyang soul winning activity. Isa sa mga BYI natin dito sa Bacara, we have isa sa mga pinakabata. Ayan. Hello mga bata! Tunghayan po natin si Sister Regine. Ayan, Sister Regine. Nakatayo ka na, sis? Nakatayo na siya. Amen, sir. Thank you. Good afternoon po, Pastor at mga kadoktok. Ako po ay nagalak na ibahagi sa inyo how God used me in the area of soul winning this. Distance doesn't matter. I thank God that the use of modern technology, I was able to share the gospel to my grandmother and cousin sa Tarlac. Sa una, kinakabahan ako dahil alam ko na devoted sila sa religion nila, pero mas hindi ko kayanin kung hindi ko man bahagi ang ebanghelyo sa kanila na hindi ko man lang sabi ang katotohanan. At yun mga kadoktok, starting the day it feels so right. Sinimulan ko ang araw sa pagper-personal quiet time. I prayed and asked God for courage and wisdom sa pag-share. Sa pagbabahagi ko ng ebanghelyo, maigi silang nakinig. Magandang response nila and I was able to lead them in prayer. They even thank me for sharing to them the gospel. Hopefully and prayerfully po na they truly accepted Christ as personal Savior. Napakasaya po talaga ang mag-akay ng kaluluwa para kay Kristo. Ibang-iba talaga ang na nakagawa ng ikasasaya ng Diyos. So I think the joy, God gets the glory. Nakaka-relieve po sa puso dahil even before, gusto ko talaga silang sharean, but I didn't have the courage to do so. So I thank God na naran ko sila, and please pray for me to continue in soul winning po. I want you to also experience the joy of soul winning na china-challenge ko po kayo mga kadoktok na ibahagi ang ebanghelyo. Let's not allow the virus to stop us. Let's keep on sharing the gospel. Ngayong week na ito po, I challenge Sister Cassie Ramirez na mag-share ng gospel. That's all. Maraming salamat po. God bless. Alright, thank you, Sister Regine. Ayan, no? So, she was able to share the gospel to her grandmother. Medyo kinabahan ako kasi ang alam ko na lola niya, medyo diba, nauna na. So sabi niya, she was able to share the gospel to her grandmother. So akala ko pinuntahan niya sa sementeryo. Alright, yung lola niya pala sa Tarlac. Ayan, no? So, Wow! thank you. Good job, no? Sis Regine. So, kumanda po si Sister Cassie. Cassie. Ayan, si Sister Cassie Cassie, ang next share natin sa ating next episode.
Ayan, no? So ngayon naman, mapapakinggan natin ang isa rin sa mga active BYIers natin overseas. Ayan, no? Abroad pa, no? So let us welcome sa ating screen, ayan, si Brother Reagan. Amen. Brother Ray. Sadket. Last week, I was challenged by Brother Dexter and I humbly took the challenge, kakabsat. So, DJ Kakabsat, I was challenged by Brother Dexter last week and I humbly took the challenge. Kaya naging challenging kanya Kakabsat this last week kasi di pa nag-share ti gospel iti overseas sa talaga ket sabsabali no i-compare mo ita local talaga Kakabsat kasi makita mo nga ado iti sabasabali nga pamati, ado iti sabasabali nga perspective iti tattao ag lalo no adada iti balas yung tao. So DJ pa nag-share ko ti gospel Kakabsat ket linanok nga talaga nga kumbaga isuti talaga rason na nga panang-share ko ti gospel. Inawis ko di iti kaubra nga agkaroon kami iti kaslang gathering or kaslang dinner iti balay daket imbaga Kakabsat nga adan to basit i-share ko kada kayo ate kuya alisto lang deto i-share ko ti gospel ko. Sige nga rod ading okay lang ko na damit kanya Kakabsat ket by God's grace kadeta nga rabiin na i-share ko ti gospel successfully kanya daket humble damit Kakabsat nga nangawat ken ni Kristo kas manubot ken manang isalakan to ti kararwala Kakabsat ket tita duma Kakabsat ket ti batch ko dita Ilocos in chat ko lang isuda and then kinamustak suda tas ginundawayak meten Kakabsat ti panang ngibunong iti gospel tracks ket no i-compare ko Kakabsat ti panang-i-share ko kadiri kaklase ken ti kaubra ket medyo handag pada kasi natataengan DJ kaubra nga nang-i-share na Kakabsat ket by God's grace nakita damit Kakabsat iti biyag ko ken ni Apo ken i-respeto dak may Kakabsat nga nang-i-share kanya da ken nang dingdingi kanya Kakabsat. DJ lang Kakabsat ken ken DJ Kakabsat tiapot may dayaw ken sabi ko makakabsat na makapagtultuloy naklatang agi-share uray awan tumang challenge kanya kon ada ko man tulata DJ Recta ken tari gagay tayo nga mangi-share wenno mangiburay iti sao ti Apo. So nga DJ lang Kabsat pagyaman akluunay ti HBBC nga mangi kalkalala ken adda concern na iti kararwa kasi it was really all started since I got saved ken sapay ko makakabsat deti langin tayo kadeti Zoom tayo ket agtultuli latla ti panag-fellowship tayo ken I was really grateful every time nga maka-share na kiti gospel iko na ni pastor I take the joy, but God takes the glory. Agyaman ang launay, Kakabsat, ken ti kayat ko nga i-challenge ket ni ni Sister Gretchen Kakabsat. Yun lang Kakabsat. Alright, amen! Yan. Yes, no? So, iba rin yung challenge kasi, no, if you are overseas. Yan. Ikaw kasi, si Sister Faye, mukhang naranasan mo ng mag-soul winning overseas. Si no? Daddy po, nung nandun kami, i-English po siyang nagsasoul win. So, Daddy, napapalaban ka sa English. So, yun yung isang barrier una, yung language. Tapos, pero pag okay naman yung
okay na. Hindi, what I mean is, pag hinulungan ka naman na ng Holy Spirit, Amen. smooth sailing naman na yun. Yes, tama ka dyan, no? So, napakaganda ng segment natin na ito because, our BYIers can exercise, their courage, their boldness to share the Word of God, especially the Gospel. Ayan, no? So, manda po yung ating mga next sharers, si Sister Gretchen and si Sister Cassie. Okay, no? So, I know excited na po kayong lahat sa ating lesson for this week. Ayan, no? So, kasama na po natin ang ating mahal na pastor. Let us all welcome Pastor Provi Cadelina para po sa ating lesson. Praise the Lord. Okay, magandang hapon, J. Brian. Magandang hapon, JJ. Magandang hapon, Mayan and Sister Faye. Thank you for really doing a good job of directing and leading our program sa ating DOC. We are now on public live stream. Amen. Although hindi dun sa ating main platform ng Osana Bible Baptist Church sa BYI, but we thank the Lord that we have a total of 105 participants. Wow, amen. Praise That God. is both sa Zoom at saka sa ating FB Live. So umabot na tayo ng 105 participants and in the coming Sundays, hopefully, Lord willing, ay dadami pa yan by the grace of God. Okay? So, kadigijay, dadumang friends, kakabsat, itiya po, deti program tayo is called DOC. Ayan. DOC, which means Discipleship Online Class. Ayan. But dito nga Discipleship Online Class is a program for our BYIers, Baptist Youth Impact. And this is geared to helping our young people grow in the Word of God and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Kaya every week, we send the lesson and we have our steward leaders nga ag-follow up can mangtulong iti pan naka i-organize digiti young people. How many enrollees we have sa lahat ng HBBC? We have a total of 153. Palakpak. Amen. Oo. So, we have about 153 students enrolled sa ating discipleship online class from the Osana Bible Baptist Church and Ministries. Amen. And so, out of 153, awan sa DJ, one na iti submit lesson. Hindi. Okay. But we praise God for the opportunity to give the lesson out every week. Parang modular din siya, parang online class talaga. And every Sunday afternoon, we do this so that we could be able to explain and give some insights mula sa ating lesson. Okay? Amen. Oo. Pambira, no? Ako ba yan? Mga pastor, oh. Bihira. Gwanda, no? Guwapo. Guwapo yung damit. Wow! All right. So, once again, welcome to our DOC, Discipleship Online Class. Manalangin tayo. Let's go to God in prayer. Dear Lord, we commit to you this hour, the next 30 minutes for us to study Thy Word. Yes. I pray that as we open the Bible and we open our hearts and mind, you would open divine understanding. Ika na kami, Apo, ti illumination and lawag, ti pa nagpanunot, Apo Diyos, tapno maawatan mi, iti lesson ngayon kami adalan itatangagundaway. Thank you, Lord, for all the souls won. Thank you for the tracts distribution. Thank you for the testimonies we've heard. Especially, Lord, the testimony ni Nelson, ang pagbabalik ng kanyang landas sa Panginoon. And we praise you, Lord, for how you have used the live stream ministry of HBBC and the preaching to bring him back and restore him on track. And also for the soul-winning testimony of Regine and Reagan. I pray that you continue to bless, Lord, our soul-winning endeavor and program and ministry. Sana po ay lumawak pa ang gawain, more churches will be established, and more souls will be won. In Jesus' name we pray, Amen and Amen. So, ngayong hapon, itong naging lesson natin this week or last week, na dinaitid nga lesson kada kayo, lesson 11, is divided into two parts. Yung una is the doctrine. Our topic is the doctrine of Christ. Alam nyo, sa Bible College,
meron kaming subject na ang tawag ay Christology. Yes po. Christology, and by its term, Christo, Christ. Logos means to study. So Christology is the study of Christ. And there are many issues, subjects, topic to discuss and to learn about the doctrine of Christ. But siyempre, this is a DOC, hindi natin madidiscuss lahat. May bibigay lahat yung mga teachings ng Bible about the Lord Jesus Christ. So what we try to do is just to be able to get some practical application. Yung bang ano yung benefit ng pag-aaral ng doctrine of Christ sa buhay natin. Di ba? Yung makilala mo si Jesus na meron siyang tinatawag na pre-incarnate existence. Alam mo bang ibig sabihin nun, JJ? Lalim nun Pre. Alam mo yung pre? Parang ikaw, pare. Di ba? Pre means before. Incarnate, incarne, in the flesh. Carne, flesh. Coming in the flesh, existence. Alam nyo ba that Jesus Christ existed bago siya pumunta sa lupa? Kasi may mga religions na nagtuturo na yung existence ni Jesus nag-start lamang nung siya pinanganak. But the Bible clearly teaches that Jesus existed even before He was born. So when He was born, He took the human form. Kaya another topic sa Christology the two natures of Jesus Christ, that He is God, man. Diyos nga imay nga naglasag. Ayan, malaking pag-uusap na naman yan. So there are many things to discuss about the doctrine of the Lord Jesus Christ. Pero yung pinaka-challenge dito is ano naman yung benefit? Ano yung blessing ng pag-aaral ng doctrine of Christ? How does it bless your life? So nakita natin sa ating lesson that the doctrine of Christ preserves the saints from being spoiled of worldly things. That's right. Ayan, the doctrine of Christ preserves the saints from being spoiled. Yung salitang spoil, mapanis. Parang pagkain, mabangles, mabunglog. May isang makan, mabangles, mabunglog because there are certain elements na dadapo doon that spoils it. So sa ating buhay bilang Kristiyano, we are rooted in Christ. Our foundation is Jesus Christ. The reason of our being Christian is Christ. Alam natin yon. But in the reality of life, pag nandyan na tayo sa world, kasama mo na yung mga unsaved, you're surrounded by unsaved friends, classmates, relatives. So, hindi maiiwasan na mayroong mga elements of the world that gets into you na hindi mo namamalayan, it's already taking place. Kumbaga, yung system ng pagiging Christian life mo, some of those elements are controlling you na. Kaya itong yung nakita natin sa Colossians chapter 2, verse 8. And let me just read that for a moment. Colossians chapter 2, verse number 8. And young people, you need to beware of this. You're a Christian, parang yung testimony ni Elisen, totoo yun. Alam niyang saved siya, matapat siya, nagsusoul winning pa, nagde-devotion, nagpipray, nagka-quiet time, nag-a-attend ng church. But when he got mixed and mingled with unbelievers, di ba? Hindi niya namalayan paano siya na-sway. Paano siya nag-drift. Paano siya nakuha. No? Natangay, kumbaga. Ito ang sabi ng Colossians 2:8, beware, lest any man spoil you. Banglesin na ka, sirain ka. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit. Philosophy and vain deceit. After the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Ano yung tatlo na pwedeng sumira sa Christian life mo? Number 1, philosophy and vain deceit. Pag sinabi nating philosophy, it deals with reasoning. Bawat tao kasi, sa kanyang ginagawa, may reasoning yan Di ba? Kaya, minsan, ito yung kinakailangan nating i-deal sa mga young people. Di ba? Na baguhin yung reasoning mo. Yung sinabi ng Bible na renewing of the mind. Nung una, parang sa'yo, pambira pag church, priority yan. Sunday morning, Sunday afternoon, prayer meeting. Talagang, anong tawag doon? Non-negotiable. Kahit ano pa yan, di ba? DJT reasoning mo dati, non-negotiable. But when you got mingled and mixed sa mga unbelievers na hindi pinapahalagahan ng church, tapos kasama na dyan yung malakas na agos, di ba? Yung influence, yung tukso, very enticing. So eventually, inot-inot nga maisurot ka. Then siyempre, hindi ka na mag-a-attend ng prayer meeting, kailangan gumawa ka ng reason ngayon para medyo maalay-ayam, guilt mo Bira. Nung una,
Bira, hindi ako naka-attend ng prayer meeting. Sorry, Lord. Next time, ganon. Sorry, Lord, di naman ako naka-attend ng prayer meeting. Hanggang sa unti-unti, nawawala na sa'yo yung guilt, yung bang kahit hindi ka nag-attend ng prayer meeting, nagiging okay na ngayon. So what happens is, nagbabago yung reasoning. That's what you call philosophy and vain deceit. So be careful of reasonings that could change the way you view God, the Scripture, and the Lord Jesus Christ. And then, pangalawa, tradition of men. What is tradition of men? Practices. Di ba? These are practices na hindi naman sang-ayon sa Word of God. And then the rudiments or the nitty-gritty, yung mga sa tingin natin ay small things, but they can make a big difference. Big deal yan. Are we okay? Are we okay? Alright. So, big deal yan sa Panginoon. Okay? Sa ating pananampalataya. Kaya, bilang mga Kristiyano, dito iti dapat nga kitaan tayo tibiyag tayo that we become beware. You beware of philosophy and vain deceit, tradition of men, siyempre yung teachings na rin ng mga cult, maya-maya may nagbigay sa'yo ng pasubo. Yung, di ba, binabasa mo, sabi mo, wow, ang ayos nila, ang daming mga baptism, grabe. Tapos, nagbabasa ka na hindi ka rooted, hanggang sa iniisip mo, mukhang tama naman yung paliwanag eh. Seems okay, galing eh. Galing. So nakuha ka ngayon. We know of many members na talagang ngayon nagbago ng kanilang reasoning dahil, sa kakabasa, kakasearch sa internet, they change. Kaya, let us beware of worldly things that can spoil our mind and our heart. Kaya itong doctrine of Christ, bilang isang Christian, ito, i-connect ko lang, no? As a Christian, nagbalin kanyak nga preservative. Dito yung doctrine of Christ. Kasi, as a young person, you get to learn a lot of things. Di ba? Magkakaroon ka ng affection, magkaroon ka ng ambition, and many things sa iyong buhay bilang Christian. So, you're going to get mixed up sa mind mo sa maraming mga worldly things. Itong Christ-centered life, dito iti nagserbi kanyak nga kaslang angkor para hindi ako mag-drift, para hindi ako matangay. So I always evaluate every doctrine, every teaching. Makakatulong ba ito sa aking walk with Jesus? Ito ba baka ito ay makakahadlang, baka isot mang laped, mang hinder kanyak, DJ, panakipagpagnak kini Apo Jesus. Kaya sabi dito sa verse number 8, beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. So, these teachings and reasonings and forces are meant to parang i-derail. Kumbaga sa train, i-derail ka sa Panginoon. So, if you are a college student, if you are a working person, masapol nga dito yung doctrine of Christ. Pag sinabing doctrine of Christ, your knowledge of Christ, your personal walk with the Lord Jesus Christ, DJT dapat nga maging foundation, maging center iti life mo. Diyan ka na nga testimony nga rod kada kayo. I think for several occasions ko na sinabi since last week ito. That, when I was a younger pastor, ambitious ako eh. Di ba? I would compare myself kay Jack Hiles, kay Curtis Hudson, Lee Robertson, yung mga building the largest Sunday school. Nag-average sila ng 10,000, 20,000. So, bilang isang young pastor, di ba? Parang malakas ka, kakayanin din yan. We will build the biggest Baptist church in the Ilocandia. Yung mga ganong mga ambition din. Right? So, by and by, as I read the Word of God, nakikita ko na the Bible is not about Jack Hiles, it's not about Curtis Hudson, it's not about Lee Robertson, it's about Christ. So sabi ko, Lord, confused na ako sa life ko. Parang, ano ba yung dapat kong ambisyonan? Ano ba yung dapat aim, goal? What? Lord, there's so much in my mind right now. Parang iniisip ko, ano bang dapat kong gawin? So, I came to realize na yung center ng lahat ay walang iba kundi ang Panginoon Jesucristo. Kaya, I stopped comparing myself with others. Nawala yung aking problem sa inferiority complex. May problem ako dati niyan, yung inferiority complex. Yung you feel intimidated. Kasi you begin to compare, hindi ako kasing pangit niya, parang ganun, di ba?
Hindi ako kasing healthy ni J. Bryle. Hindi ako kasing fit ni John Joseph. So, when you are comparing yourself with others, you are actually destroying your self-image eh. At marami ang nadidepress dahil dyan sa bagay na yan. So, I begin to ponder on the Word of God and find my way na I should not be comparing myself with others. I should not be ambitioning na to be like everyone who is successful. Kundi I will just focus myself on the Lord Jesus Christ. Kung ano yung purpose niya sa aking buhay, kung ano yung gusto niyang gampanan, gusto niyang gawin sa aking life. So, doon ako nagdwell. And kumapit yung mind ko doon. So, aduman, dagitay kas lang, na-encounter ko mo't nga liblibro, aduman, tas basa ka liblibro, mahilig ako kas basa ti libro ka dagiti business, di ba? Ano ba yun, yung libro dyan sa Robinson dati? Si Gokong Wei, binasa ko yun. Lahat ng mga John Maxwell, pati mga Sanka, mga lahat yan. Blend 45, Maxwell. Binasa ko lahat yan. I collected all of those and ang gaganda ng mga philosophy and everything, pero tinang balance kanyak tapnon haan nga dete ag-change kasi alistukan ako talaga magbabago ka talaga. I cannot fully explain this, pero ingat-ingat lang kasi basa ka ng basa ng libro, maya-maya you believe everything you read. And then sa Facebook, puro ka share ng mga kung ano-ano dyan na hindi mo dinidiscern kung biblical. Ito pa yung isang point, I think we should address this in light of this, no? Sa inyong mga BYIers, mag-ingat-ingat kayo sa mga quotes na mga maya-maya nila-like mo, pinupusuhan mo, sinishare-share mo. Kaya ako nga, di ba nakikita nyo, naggumagawa na rin ako ng mga quotes. Ang ano ko kasi dyan, ang aim ko dyan, ganito. Ang daming mga sumisikat na mga quotes ngayon, pero una, hindi Baptist. Pangalawa, medyo masyadong masenti, ma-emotional. Sa sobrang senti at emotional, patok na patok sa mga kabataan, pero hindi pinag-aaralang maigi kung yung prinsipyo ng message in consonance pa rin sa Word of God. So yun yung aim ko kung bakit I started yung mga quotes na yan. Kasi sabi ko, I would like na makapagbigay din ng mga quotes na itong mga young people, ang hilig mag-like, magpuso, mag-share ng kung ano-ano. Kaya tignan nyo sa HBBC, ang dami nating mga pwedeng i-like. Yung ating devotional, daily, ano ba yun? Yung Daily Grace Journal. Di ba? Yung ating mga preachings. Yan yung mga dapat pinupusuhan ninyo. I'm not trying to say this para i-promote at dumami yung mga followers, no. Wala yan. Hindi yan ang magkokompleto ng buhay ko. Sapat na si Kristo sa akin. Ang punto ko lang is, we would like na mag-prevail sana itong mga bagay na ito, yung mga truths na ito, over sa mga napakadaming philosophy, vain deceit, tradition, rudiments of the world. Di ba? Ang dami ngayon mag-search ka sa Facebook, grabe, talagang, wow, my heart, nakaka-touch ng heart, di ba? Parang relate ka. Relate ka doon. So, hindi mo kayo namamalayan, yung mga philosophy na yon is getting into you. That is, ang dami ng mga young people na natatangay, di ba, nawawala sa ministry because hindi sila rooted sa ating Panginoon. So, ito yung pinaka-bottom line. Ang dami ko nang nasabi, no? Pero, dito yung pinaka-bottom line na, guys, mga BYIers. Beware of philosophy, rudiments of the world, quote dyan, kung ano-anong mga words dyan ng mundo. Discern. And the basis of your discernment is, kung hindi ito in line with Christ, kung hindi ito in line sa relationship mo sa Panginoon, hindi in line sa Word of God, just ignore it. Hayaan mo na yan. Basta i-discern mo lagi yan. Okay? And then, last time also, nakita natin mga kapatid, etong ating lesson is not only the doctrine of Christ preserve the saints from being spoiled of worldly things, but also Christ is the key to the saints' successful life. This is very important. Kasi eto let me ask you a question. Ano ang batayan mo ng success? Meron akong nabasa na isang explanation dyan, and somehow magandang pag-isipan to. Sabi niya ganyan, may katotohanan din, sabi niya, J. Bryle, sabi niya, i-define mo kasi kung ano yung success para sa'yo. Para pag nagkwento ng iba ng success nila, you do not feel a failure. Gets mo yon?
Kailangan klaruhin mo sa sarili mo kung ano yung success. Para pag ang iba nagkwento ng kanilang success story, you don't feel failure. Kasi hindi naman sila yung basis ng definition ng success mo, kundi may definition ka ng success. So kahit magkwento sila ng magkwento ng success, you will never feel a failure because yung mindset mo ng success, hindi sila, kundi yung definition mo. Now, as Christians, what is your definition of success? Para kahit ang mundo magkwento ng, 5 na ang Ferrari ko. Alam mo, pag Christian ka, faithful ka, cheerful giver ka, nagpipray ka, tapos biglang yung kapitbahay mo, unsaved, wicked pa, sasabihin niya, 5 Ferrari ko, you begin to feel failure ka eh. Parang, talo naman kaming Kristiyano. Magsi-self-pity ka. Kaya alam nyo, eto yan. Secret ito. Ito, tatandaan nyo to mga BYIers. Kasi you are very young, you are very ambitious, and baka tila dat masumsumok yung palamlaman na kay ni Satan, paramanan na kay latbasit nga kasikatan, you become famous a little bit, di ba? People will begin to appreciate you and talk about you. Hamo ma-handle dito, ikat ma-imbalance ka, mas pili ti path of the world kaysa di path of the Lord Jesus Christ. Be careful with this. Ito yon. Ang totoong definition ng success ng isang Kristiyano is sa kanyang relationship with Jesus Christ. The greatest knowledge is to know Jesus. Ito the definition of the success. The greatest knowledge is to know Jesus. You can know a lot of things in this world, but if you have not known Christ, you have not grown, hindi naging practical sa buhay mo, yung pagkakilala mo kay Jesus Christ, bale, you have not gone anywhere. Parang ito nga yung sinabi ko nung last Sunday. Pag-aralan nyo maigi. You can study biology, di ba? What is biology? The study of life. But if you have never known the giver of life, you have not known anything. So, kahit magkwento pa yan, magaling siyang magmustra, di ba? Yung Manipod J Kingdom. Ano sumarno kingdom? Phylum. Tapos, class, order, family, genus, species. O, di ba? So, i-trace na. Tapos, sasabihin niyang ganyan yung scientific name of Jabril. Ha? Ano bang scientific name mo? Obesius. O, di ba? Obesius, Tabasius. Bira, no? Ang tindi na scientific name yon. So, ikaw ngayon, bilang young people, mamamangha ka. Sabi mo, uy, wow, naglaing. Di ba? Hahanga ka ngayon. Hahanga ka. Sana all. Ayun. Sana all. So, hindi mo namamalayan, parang, sana ganun ako. So, hindi mo namamalayan that you are starting to develop some desires, some affection and ambition na eventually will divert you from the Lord Jesus Christ. Kaya, iisipin mo lang, sasabihin mo sa sarili mo, very simple. The knowledge of Christ is the greatest knowledge. So, sabihin mo sa sarili mo, I may not be as knowledgeable as He is, but I know Jesus, and that is enough for me. That's right. O, di ba? Hindi man ako kasing talino niya, pero kilala ko si Kristo, and I'm walking with Him, and that's good enough for me. Amen. Oh, di ba? You may have ang dami mo mga material things sa buhay. But if you don't know Jesus Christ and you are not walking with Him, sabihin mo lang, you can talk about earthly things and earthly ambition. Pinakita nga kay Jesus yan ni Satan, pero hinindian ng Panginoon yan. Para sa akin, I know Jesus and I walk with Him, and that is good enough for me. So the whole point is this. Be careful na mag-aim yung puso mo, mag-desire ng puso mo ng mga bagay na hindi na in line sa relationship mo kay Jesus Christ. So be careful of those things. And on the other hand, siyempre, beware ng mga mali. Dito naman papasok yung ano ba yung success ng isang Kristiyano. The success of a Christian is knowing Christ and becoming like Him. It is knowing Jesus and to become like Him. Kasi DJ purpose ti Apo eh. Sa Romans chapter 8 verse 29, sabi niya, to be conformed to the image of His Son. So, the measurement of your life is the Lord Jesus Christ. Hindi yung mga artista, hindi yung mga icon sa business world,
Although you can learn principles from them in line sa kung ano yung expertise mo para magtagumpay ka dyan, but in totality and the reality of your life, yung pinaka-core, yung pinaka-sentro ng buhay mo is the Lord Jesus Christ. Amen. Ayan. Kaya number 1 dito, salvation. Di ba? Ano yung punto rito? What shall it profit a man if he gain the world but lose his own soul? May bibilang mo bang success yun dyan, Joseph? Yumaman, milyonaryo, naging billionaire, nag-gain niya ang napakadaming bagay sa mundong ito, pero hindi na save. Hindi niya nakilala si Kristo. Hindi yun success. So Jesus said, your soul is more important than success. Amen. Pangalawa ay prayer. Alam nyo, itong prayer life natin is also because of Jesus Christ. That's right. Sa tradition is you come to God through Mary eh. Ngayon is you come to the Father through the Son, Jesus Christ. Siya yung reason kung bakit may access tayo sa Diyos. Okay? The Lord Jesus Christ. Kaya nga pag nag-pray ka sa huli, sinasabi mo, in Jesus' name we pray. Sabi ni Jesus, whatsoever ye shall ask in my name. Sa kanyang pangalan. See? Kaya yung life ng Christian, yung success niya sa prayer life niya is because of Jesus Christ. Kumbaga, di favor ti Diyos nga mangdingeg di prayer mo is because of Jesus Christ. He paid your sin on the cross. He opened the way so that you can talk to the Father. Pangatlo, supply and sufficiency. I can do all things through Christ. sufficient strength yon. But my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Sufficiency sa mga pangangailangan natin. Kaya bilang Kristiyano, huwag ka nang tumingin sa mundo. Tumingin ka muna sa Panginoon Jesucristo. I mean, when you get saved, there may be some stock knowledge you had, but you know, that will not be the way to operate your Christian life. Talagang you have to grow in the knowledge of Jesus. You have to grow in grace para yung buhay mo and the things that have been given to you by the Lord, magamit mo sa tamang paraan, magkaroon ka ng proper perspective. But you've got to grow in Christ. Okay? And then number 4, strength. Ayan yung sinabi ko, I can do all things through Christ. And number 5, peace and joy. Sabi ni Jesus Christ, my peace I give unto you, not as the world giveth, so give I unto you. Joy, rejoice in the Lord. So, ang pinaka-bottom line dito, mga kadoktok, ay ganito yan. Maraming issues ang pwedeng mapag-usapan sa buhay, pero if you really want to start from the right thing, how can I start my life right and continue to move on sa aking buhay? Huwag kang magsimula sa hugot, huwag kang magsimula sa senti, huwag kang magsimula sa kung anong meron ka. Be willing to start from zero and start to fill your life with Christ. Punuin mo yung buhay mo with the Lord Jesus Christ, the principle of Jesus Christ, and everything, all about Christ. Teko nagkaroon ka when I was a younger Christian, hana sigud nga nag-sink in kanyak dedoy kasi hang kumakita eh. Pero by and by, as I read the Bible at nagkakaedad na rin tayo, tumatanda na 35 years old na ako, I begin to appreciate na, tama ito. That Jesus Christ is the very key, the measurement, the standard ng tinatawag na success ng Christian life. Any success that you talk about na hindi ito in line with your relationship with Jesus Christ, ay hindi maibibilang na success sa buhay ng isang Kristiyano. And then, through Christ, it will keep you from being spoiled sa mundong ito. So, dada times nga, makabasa ka di libro, ma-appreciate mo, ang ganda-ganda, grabe, sana, ganito ako, ganyan-ganyan. Then, as a Christian, magre-reflect ka, Lord, baka pag ginawa ko ito, okay ba ito sa aking testimony? Baka naman, makaka-develop ako ng mga desires, ng affection, ng ambition na maya-maya, isuntod paglamlami, isakyan kan. So, para sa akin, isasara ko na lang yan. Basta, importante, mahalaga, iba-value ko yung ating relationship. So, yun yung pinaka-bottom line ng lesson na ito. The Christ-centered life. Buhay ng isang mananampalataya. Okay? So, I hope na in the future, itong lesson na ito, naniniwala ako, it will not return unto the Lord void. May impact ito sa inyo. And I'm looking forward na one day, someday, somehow, by the grace of God,
ay makakapag-testimony kayo na sasabihin nyo, there has been many ups and downs in my life, I've been through many things, pero naalala ko lagi yung lesson ni Pastor Proby, nun, yung Christ-centered life, parang yun yung naging aim ko na, yun yung naging foundation ko, naging perspective ko, naging purpose ng life ko. So, doon naging balanse yung lahat ng isip ko, di ba? Doon mo na binalanse ang lahat. Di ba? Kumbaga sa bike, yung sinasabi ko lagi, it's the hub. And then, maraming spokes. Kumbaga sa solar system, the center is the sun. All the planets revolve around. So, Jesus Christ becomes the center of your life, all the planets revolve around. Pag lumayo ka dyan, lumihis ka dyan, makikipag-collide ka sa kung ano-anong bagay. Makasasuffer ka ng problema sa Christian life mo. So I hope you are 15, 20, 25, 30 years old. I hope that in the next 10, 15 years, faithful pa rin kayo sa Panginoon, matapat pa rin kayo, nagbibigay pa rin kayo ng gospel tracts. Sana hindi mangyari sa inyo to ha. Basahin ko lang as I close. Galatians chapter 5. Okay? Galatians chapter 3 muna tayo. Chapter 3 verse number 1. Sana hindi mangyari sa inyo to. Mga young people, mga BYI. Oh, ang ganda-ganda ng HBBC Sela natin ngayon, pati Australia oh. Si Nelson, he's trying to learn to play keyboard. Alam mo ba 'yon? Amen, Pastor. He wants to learn how to play keyboard. Oo. Oh, mamaya magi-special number yang mga yan. Magso-solo si Reagan, magfo-flute si Dexter, magigitara naman si Gretchen, di ba? Quartet silang ganyan. Oo. So we are doing good sa HBBC Sela. Oo, sa ating HBBC ministry. Pero eto, Galatians 3:1. O foolish Galatians, who hath bewitched you, that ye should not obey the truth. Sinot nang lilaw kanyayo kunana. Sinot ng loko, sinot ng ikalan. Sino bang nag-convince sa inyo? Kumbaga, ano ba yung pagkalabas mo sa bangko? Hinipnotize ka? Sino bang nag-hypnotize sa'yo? Bakit hindi ka na sumunod sa truth? Budol-budol. Nabudol. Na-scam. Yun yung pinag-uusapan nyo kanina. Inline ito. Sinot ng yadayuking ka kini Jesus Christ. Ayan. And then in Galatians chapter 5 verse 7, tignan nyo maigi. Galatians chapter 5 verse number 7, it says here, ye did run well. Mayat ti tarayo kunana, mayat ti panang rugiyo. Who did hinder you that ye should not obey the truth? Sino nagpatigil sa inyo? So sana, young people, BYIers, in the next 5 years, 10 years, nakakalungkot, we've seen many young people here, nagmayat, nakapaid-paidful, agdamit, grabe, talagang grabe. Anong isipin mo, magpapastor to, giging preacher to. Tapos ngayon wala na. Anong nangyari? Nakatikim ng konting popularity, yun na yung naging Diyos niya. Sinabihan lang konti, uy, alam mo yung kagwapuhan mo, pang Mr. Universe. Parang nag-iba ka agad yung, bira no? Nawala ka agad. Wala. They is spoiled. Kaya in the next 5, 10, 15 years, sana guys, young people, papatuloy kayo. I praise the Lord. I'm now 35 years old. I've been a Christian ever since. And malaking bagay itong prinsipyo na itinuro ko sa inyo na it preserved me, it kept me, and ito yung nagbigay ng talagang sense of fulfillment sa aking buhay. Amen. The Lord Jesus Christ. Okay? So, to God be the glory. Maraming salamat for joining. So far, ilan yung ating we have 45 sa ating live and sa ating Zoom, dayo ti apo absat. So, abangan nyo, mamaya ay i-upload na yung ating lesson for this week, lesson 12. Yeah, i-upload na natin yung ating lesson 12 for this week. Okay? So, let's go to the Lord in prayer. Manalangin tayo, mag-close tayo ng prayer. Dear God, thank you so much. DJ prayer mi kadigiti young people. Han ko mga mapasamak apo, kadiji napasamak di Galacia. That they did run well, magandang simulan nila. We have seen many young people like that, Lord. Na nung una, very excited, very aggressive. Pag magdamit, kala mo yung magpastor na. Pero Lord, somehow, na-pinpoint ng Diablo yung weak point nila, napagtagumpayan ng Diablo, na take advantage san apo ni Satanas, DJ, pagkapuyan, digiti nga young people. It is our prayer na by your grace makarecover po sila, parang yung testimony ni Nelson. For many, many years, Lord, talagang nagrigat isuna nga makalungaw, dadapay nagatenda na nga church, ng kaslahan na kaya apo nga revival, DJ biyag na, but we praise you, Lord, that through the live stream, kat may nga preaching, iti John, iti inusar mo nga ng tignay, iti puso na apo, and now he is back on track, kat sapi ko matahanan nga agsubli pa iti lubong apo,
Hanan nga may spoil kadigiti rudiments of the world, no di ket tutok na siya, focus na siya sa Panginoong Hesus Kristo na measurement ng kanyang success sa kanyang buhay. So sapay ta daytoy nga lesson apo ket nag-sink in ti puso panunot ken biag digiti nga young people. Ket kuam nga ti gloria ken panakaidayaw, in Christ's name we pray. Amen. Praise the Lord. Once again, thank you so much for joining sa ating Doc Talk. Okay, Thank you, yan. Jay Brian. Thank you, Pastor. You did a good job. JJ, Mayan, and Faye. Tayo ulit next time by the grace of God. So, ibilang nyo na ministry nyo ito na part ng buhay nyo every week na maghanda ng mga ganyang mga script. At alam nyo, you never know how many lives will be transformed dahil sa ministry na ito. Okay? Alright. So, we are praying for you young people. God bless you. See you next Sunday. Yay!